Good morning, Philippines! Good morning! Good morning mga ka-everything. Kumusta po kayo dyan? Good morning. And it's already almost 10 o'clock na. And then, nag-edit lang ako ng video. Kagabi, nanonood ako ng debate sa presidential debate. Oh my God. Ang ingay at ang gulo-gulo. And yun, nag-usap kami ni Tami ngayong umaga. And then, of course, alam nyo na, yung pinag-usapan namin is mga kaganapan kagabi sa TV. Anyway, so ngayon, ang hangin sa labas din. Ulan ng ulan. Ang daming dahon sa paligid namin, guys, as in. Kasi nangatagak dahil sa hangin. And itong antorium ko ba, wala talaga itong tawag nito, walang bulak. Iwan ko kung kailan ito magkabulak. Wala talaga siyang bulak, guys. Yun. Kunin ko lang itong mga itim-itim dito. Anyway, nag-usap lang kami ni Tami, guys. Inday Garotay, pinaglinis ko lang siya kasi alam nyo na, Inday Garotay, you, Dimples, may mga gagawin lang ako, guys. And si Tami, sabi pa niya, punta daw siya sa Long Island. Alam nyo na, kapag pumunta siya sa Long Island, alam nyo na kung anong plano, di ba? Sigarilyo. Yun yung niya, kapag pumunta doon. So, yun. Linis-linis, day! Linis ang siya. Now, the next altitude in will be 2 weeks from now, 2 weeks in Miami, with a different format, the town hall format. One of the things that Kate Benfield, my team was posting about last night was they set apparently a single-hour fundraiser record of $3.8 million out of 10 to 11 p.m. half a year. How about that? Very shortly. Well, if you're considering the... Come here, closer. Roxy, come. Roxy, come. Gustong lumabas. Kasi, ang dada kasi niya, tingnan nyo naman siya makikinig. Kasi ako, I'm going to upstairs. And then, I'm just gonna leave Roxy here because Dada will be here. And, you know, when Dada's gonna be here, I will be doing a pop. So, that's what's going to happen. And you know what? I'm going to do out later. And I'm going to go this way. And tignan nyo na lang si Roxy. And I will be going upstairs. And I will be leaving very soon. And I'm almost there. Where akala niya alis kami. Gusto niyang lumabas kasi si Inday Garotay. Kapag si Inday Garotay maglilinis, si Roxy gustong lumabas. Sit, sir. No, sit. Sit. You sit. Roxy, sit. You sit. Sit. You sit. Good girl. Misty, sit. Sit. You too, Roxy. Your husband, he and I have something in common. Meron po akong chicken. Ang gagawin ko is i-marinate ko lang siya para i-bake natin mamaya. I-bake ko lang siya. Mag-boil din ako, guys, kasi gamitin i-sauce ko po ito siya. I'm going to, itong kamatis, gawin po nating sauce. So, yun siya. And then, mag-marinate tayo ng chicken. Yuck. Ikakat ko siya dito sa ilalim. Parang lagyan ng hole. Yung sa ilalim ng manok. Ito yun siya. Lagyan ng ganito. Open na siya, di ba? Pabayaan lang natin yan mag-open dyan. Ito, guys, Maggi Sabor. Yaon. Maggi Sabor. Kontwe. Kontwe lang, guys. Kontwe. And then, ito. Paminche. Kashimi shrimp. What is that, little boy? Is that Inday Garotay or my little Dimples?
Meron pa akong isang line, pero ito na lang yung gamitin ko. I-reserve ko yung lines para sa isda. Yun. Ito. Alam nyo, lagyan ko ng oyster sauce. Dahil sobrang sarap na sarap talaga ako sa oyster. Yun. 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 So, ngayon, galing ako labas, look. Kinuha ko na yung eggplant kahit hindi pa siya kalakihan para naman hindi siya masira kasi paginaw na ng paginaw. Yun, kinuha natin. Lutuin natin yan mamaya. And dinadahan-dahan ko itong kinuha din yung mga sili para ilagay sa freezer kasi doon ko talaga siya ilalagay sa freezer kasi hindi naman yan magagamit one time, di ba? Mahangin sa labas, guys. Sobrang hangin. And ngayon, guys, meron tayong mga oil. Meron tayong maraming tomato. So, ang gagawin ko, mag-boil tayo ng tubig. I think, sira na siya. I think ko na. Napangit na talaga. Hindi na siya pwede makakain. Tignan nyo naman yun. Nakikinig lang sila guys sa akin. And yun naman yung ginagawa nila palagi. Makikinig lang yan sila sa akin. And then, I'm waiting for Dada. Yeah. And he will be coming up here. And after that, I will be saying, you know, bye-bye-bye to Dada. And I'm gonna go up soon. And I don't know. I think I'm gonna go upstairs later. Because, you know, somebody, Roxy, especially Roxy, she will be coming up and jumping with Dada. Because, you know, when Dada coming home, Roxy love him. Roxy love him. Yeah. Dada, you coming home, Dada? And I wanna go upstairs with you, Dada. I don't know, I just wanna go up. Ito, guys. Andito yung kapatid ni Tami, diba? Pumunta siya dito. Dinala niya yan. And ngayon, dinala niya, ang gagawin ko is, tignan kung anong dito. Mga junkie, iwan ko sa kanyang dinala pa dito. Hi, Dim! Ito yung nakita ko sa mga dinala ng sister-in-law dito. Itong si Tami. Quiet! Itong si Tami, old, I don't know what year is this. Sa anniversary card, bigay niya sa parents niya. Alam niyo anong sinabi niya din? Ano yung sabi sa card? Did you know that too much sex can make you weak? You can't even open an anniversary card. Happy anniversary. Oh my God. Kaloka. Ito yung brother ni Tami pala, guys. Ayun. Siya yung brother niya. But ito yung si Tami ko, guys. Sobrang cute lang. Sa ano ito, guys, sa school nila yung sobrang cute. Yun si Tami. Andun yung kapatid niya. Ito yun sa kapatid ni Tami. Andito. Ito. So, nakukyutan talaga ako sa mga picture nila. Look. Hanapin nyo si Tami, guys. Hanapin nyo si Tami. Kita ninyo? Ito. Look, tignan nyo yan. Diba? Sobrang cute talaga niya. As in talaga. Nakalimutan ko na nag-boil pala tayo ng tubig dito, guys. So, ilagay na natin sila. Tomato. Hindi na kailangan hugasan kasi, alam nyo na, ilagay naman natin siya sa mainit na tubig. Kahit mga maliliit, itong mga maliliit na tomato ilagay ko. Kasi masarap din ito eh.
Tapos na siya, guys. And then, mamaya, ipanit ko na lang siya ganun, oh. Look. Kaya for now, mainit pa siya. So, hintayin natin hindi na mainit. And then, yun, gawin natin mamaya. Okay, it's time for me to do this because I think hindi na siya mainit. Oh my goodness, it's very mushy. Mushy. Ilagay natin dito itong tomato. I-puree ko lang siya, guys. I-blend. And then, lutuin natin with a lot of garlic and onion. And then, yun. Lagyan ng kaunting salt, pepper. Yun. Marami pa siya actually. So, yun. Ito na siya. Hindi na tayo magkuha ng container. Ito na yung sa rice natin. Malinis po ito, guys. Para hindi na tayo magkuha ng mga kaso wala akong tomato paste. Anyway, so let's do. Meron na tayong garlic and onion. Ang hangin sa labas, guys. Grabe, guys. Ewan ko. So, yung mga leaves natin doon, matatagak talaga siya. Fall na fall. Naghanap pa ako ng tomato paste, guys. Kasi wala pa akong nahanap. Ito, nakakita tayo ng tomato paste. I-open lang natin sila, guys, para magamit. Okay, so ilagay natin yung ginawa natin. Oh my God, diba ang saya, guys? Nakapagluto tayo ng from the garden. Yes. Yeah. And then, I'm going to add the tomato sauce para parang maging mix-mix. And then, i-add natin si tomato paste. Yun. Tomato paste. Ilagay natin itong maliit na. Ito siya, maliit man siya na. Grabe yung hangin, oy. Masarap naman. Masarap. Original naman yung ano niya. Amoy. So, ngayon, guys, lagyan ko siya ng sugar. Diba? Sugar. Yun. Dahan lang siya, guys. Dahan-dahanin lang natin. And then, ito yung ipagamit natin. Baka gusto ni Tami, diba? Pagdating niya, gusto niya ng pasta sauce with his pasta, you know. Ito na, guys, yung gulay. Nakat ko na. And ito, sobrang low talaga yung init niya. So, yun siya. So, ang gagawin ko next is i-bake itong chicken. Ito yung chicken. Yun. And then, yun. And then, yun. So, di ba meron siyang, ano, so, di ba nilagyan ko siya ng packet. And then, yung mga tomato is nawala. Ang mga tomato, yung mga ano, nawala. So, pabayaan na lang natin siya dyan. And, ibibake natin siya. Lagyan ko ng tubig sa ilalim para hindi siya mag-dry. And, yun yung gagawin natin. Okay, hold on. God, luluto ako. Wala si Tamimoy. Sayang naman kasi kapag hindi ko lutuin, di ba? Masira lang. So, yun. And, ibibake natin siya dito. Nag-preheat lang siya ng 400 degree. So, yun. And then, lutuin ko na pala ito. Mag-cut lang ako ng onion at garlic. Mixed gulay lang ito, guys. Galing lahat ito sa garden.
Galing ito lahat sa garden yung mga gulay natin, di ba? Wala akong katapusan. I think ito na yung last ng luto ng gulay mix ko. Kasi yung talong hinarvest ko, meron pa doon konti na tira. And then may isang ampalaya. Ang natira na talaga na meron marami is yung ampalaya. Yun, ampalaya, tomato. And then, lagyan ko siya ng ligo, guys. Kasi, yun, masarap pag may, tawag nito sa Bisaya, sobak. Diba? Ilagay natin si chicken. Itong asawa ko ba, hindi pa tumawag. Alas 4 na. It's 4:30 na. Andun siya sa Long Island. Hindi pa tumawag. Kaloka talaga. Yun na, guys. Ito na yung chicken natin, guys. I-ano ko lang siya i-flip para maging flop. I-flip lang natin. Anyway, so yun siya, guys. And then, nagtitext ako kay Tami. Hindi pa siya nag-reply. Hindi ko alam kung asan yung tawhanan yun. Tapos na akong nagluluto lahat-lahat. I mean, hindi man siya dito uuwi, guys. Pero gusto kong malaman kung asan. I know, andun siya sa kaibigan niya. Pero bakit hindi siya nag-text? Ewan ko na lang sa kanya. Bahala na si Batman. Ay, ayaw niya ata akong mag-reply. Ay. Bahala.